test that I fail so depressed when I Hi guys! Di ako karon sa Cagayan de Oro sa Limkit kay. Karon ang naitabo ng ani. Dito ganiha sa balay ni Sherwin ni adto ko. And then okay na unta to Karon guys, nag-abot na pod ang iyahang giring, nagtukar na pod, nagyaw-yaw. Mao nang magdistansya sa siguro ko sa iyaha guys. Kay para magtagam siya. Di ako karon sa Limkit kay naghuwat ko biyahe para sa Initaw. Muadto ko sa akong igagaw guys. Dito sa Initaw, mao nang alas 6 pa ang biyahe. Hulat-hulat sa kuari, naglingkod-lingkod kuari at bang sa Limkit kay. Magdistansya sa ako sa iyaha para mahuna-huna niya ug unsa joy iyahang gusto sa iyahang kinabuhi guys. So karon guys, eto ang akong dala, sapatos, tapos eto ang bag. Dalang-dala na ko ang bag guys. Gamay ra nga sanina akong gidala. Then wala pa ko kahibaw o kanus ako muuli dito sa iyaha. Dito unta ko sa bukid mo paingon. Kay tuwa sila ni mama tapos ang mga bata. Unya kay buhat ko raman gyapon siya sa bukid. Maunang distansya sa ko sa iyaha guys. So karon huwat-huwat ko para biyahe paingon sa Initaw. Eto guys, papunta na tayo sa may van para makabiyahe na tayo papuntang Initaw. Eto, dito ako sa Limkit kay ngayon guys. Kasi dito ang sakayan. So, punta na tayo para makasakay tayo. Tapos yung pinsan ko, nag-duty pa siya guys. Kaya mauna na lang ako doon. Kinunta ko na kasi siya guys. Ayan. Ayun, si kuya. Eto na. Pasakay na tayo guys. Ayan. Ngayon guys, tapos na akong kumain. Dito ako kumain sa likod ng public market. Sa may public market ng Initaw. Ayan guys. Kaya eto, laban tayo mga sis. Maganda dito sa ano guys. Dito sa kanilang kainan kasi malinis. Malinis. Dito sa Initaw. Tiksan na nako ang akong igaagaw guys.
Nag-duty pa man siya karon sa airport, mao nang tiksan ako siya nga naa ko diri para masundo na ko diri sa iyang partner. Ang mga bata, ang duha ka bata nagtanaw sa ako guys. Nakatingin sa akin ang dalawang bata. Ayun, silang dalawa guys. Nagtanaw sila. Salamat. Gihatag na ang sukli guys. Magpalit ko karon sa Skyflakes o tinapay gamay. Okay. In kaso ubutumon ko, na ako'y makaon. Tapos, bili na rin ako ng tubig. Para may tubig ako guys. Kasi guys, yung pinsan ko, mga around 9 pa daw siya makauwi dito. Kaya, eto, nauna na lang ako sa kanya. Eto mga sis, dito na tayo sa bakery. Ayan guys, ang mga tinapay nila dito. Kuan ako guaps be. Tagpila isa. Tag 5. Duha lang kabuok. Eto na guys, ang atong kopya nga napalit, diara duha ka kopya. So karon maghanap tayo sa tubig. Mineral water. 1 liter na mineral guys. O, diba? Salamat guaps. Bye-bye. Duha ka Skyflakes ako, Adam. Duha. Daw mineral water, dayon. Eto na, guys. Makabili na ako ng Skyflakes at saka tubig. Madam, pila tanan, dam? Tanang dako, dam. Ayaw lang ng bugnaw, dam. Oh, 34 tanan. Ay, white rabbit no? Ay, actually ko white rabbit dam. 5 lang. Ayan. Eto na guys. A few moments later. Dito tayo makirelax guys. Dito tayo ngayon guys matutulog. Balay ni Asa. Partner sa akong igagaw. So, maglinis-linis tayo konti. Sabi ng pinsan ko kanina, linisan nila. Sabi ko, huwag na ako na maglinis kasi nakakahiya guys. Wala pa akong bayad. Tapos, sila pa ang palinisin ko, di ba? Nakakahiya. Kaya dito tayo mag-relax. Mag-relax tayo ng mag-relax. Wala tayong iisipin.